Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Miyerkules, January 14. Collection ng septage fee sa San Simon, ihihinto muna. Online payment sa San Fernando Water District, target may balik sa loob ng isang linggo. 1.3 billion pesos na ipamahagi sa libu-libong tupad beneficiary sa Central Luzon itong 2025 ayon sa DOLE. Bagong Bamban Public Market, bukas na sa publiko 8 taon matapos ang sunog. World Junior Surfers napahanga sa mga alon sa La Union. Pansamantalang ititigil ng lokal na pamahalaan ng San Simon, Pampanga ang paniningil ng septage fee at ang implementasyon ng septage management program mula January hanggang March 2026. Alinsunod ito sa Executive Order No. 42 na layong masuri ang programa upang mapiyak ang kalidad ng serbisyo, maayos na proseso at makatarungang ugnayan sa mga service providers. Samantala, magsasagawa din ng pag-aaral ang Municipal Septage Management Council at Technical Working Group para sa pagpapahusay ng programa alinsunod sa Philippine Clean Water Act. Bahagi ang nasabing inisyatiba ng 10-point agenda ni Acting Mayor Josephine Ann Canlas at bilang tugon sa mga hinaing ng mga Simonian. Samantala, kasunod ng trahedyang naganap sa isang landfill sa Cebu, nanawagan si Cardinal Pablo David ng mas mahigpit na pagpapatupad ng batas at mas malawak na edukasyon sa tamang pamamahala ng basura. Magbabalita si Raymond Tasoy. Naging mitya ng panibagong panawagan ng trahedyang naganap sa isang landfill sa Cebu noong January 8. Ilang manggagawa ang nasawi at may ilan ding nasugatan matapos gumuho ang tambak ng basura sa pasilidad. Patuloy na gumugulong ang investigasyon ng mga otoridad sa insidente na muling nagbukas ng usapin sa kaligtasan at wastong pamamahala ng mga landfill sa bansa. Kaugnay niyan, naglabas ng isang call to action post ang Kapampangan Cardinal na si Cardinal Pablo Virgilio David. Tinawag niya ang umiiral na sitwasyon sa maraming tinatawag na sanitary landfill sa Pilipinas bilang public health crisis at climate injustice. Ayon kay Cardinal David, taliwas sa itinatakda ng Republic Act No. 9003 o ang Ecological Solid Waste Management Act, marami pa rin umanong landfill ang nagiging tambakan ng halo-halong basura, kabilang ang biodegradable, recyclable at maging toxic waste na nagdudulot ng polusyon, panganib sa kalusugan at pinsala sa kalikasan. Binigyang diin niya rin ang kakulangan sa pamumuhunan ng mga lokal na pamahalaan sa edukasyon at kamalayan ng mamamayan hinggil sa waste segregation, composting at recycling sa halip na maglaan ng bilyong-bilyong piso sa paghakot at pagtatambak ng basura. Nanawagan si Cardinal David sa publiko na magsimula ng proper waste segregation sa sariling mga tahanan. Hinikayat din niya ang mga LGU at ahensya ng gobyerno na ipatupad ng buo ang batas, isara ang mga unsanitary landfill at unahin ang kalusugan, klima at kinabukasan ng susunod na henerasyon. Sa Porac, Pampanga, magkakaroon umano ng pulong ang Porac LGU at Prime Waste Solutions ayon kay Mayor Jing Capil. Ito ay upang tiyakin ang disenyo at operasyon ng pasilidad ng kumpanya sa Barangay Planas. Ang Prime Waste Solutions ang kumpanyang may hawak sa naturang landfill sa Cebu kung saan naganap ang malagim na trahedya. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Sa ibang balita, nakatakdang ikalakal sa Estados Unidos ang 100,000 tonelada ng hilaw na asukal matapos itong aprubahan na Department of Agriculture para makatulong na mapigilan ang pagbaba ng presyo ng naturang produkto sa bansa. Narito ang report. Kinumpirma ng Department of Agriculture o DA nitong Lunes, January 12, na aprobado na ang pag-export ng 100,000 metric tons ng raw sugar patungong Estados Unidos upang maibsan ang patuloy na pagbaba ng farm gate prices ng asukal. Sa isang pahayag, sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na magreresulta ang pag-export sa pagbawas ng sobrang supply ng hilaw na asukal
lalo't mataas ang naitalang inventaryo sa lokal na merkado. Dagdag niya, isasagawa kaagad ang pag-export ng naturang produkto sa ilalim ng US quota system upang maghatid ng positibong epekto sa industriya. Batay sa datos ng Sugar Regulatory Administration o SRA, as of December 21, 2025, umabot sa mahigit 470,000 metric tons ang produksyon ng hilaw na asukal para sa crop year 2025-2026. Ani SRA Administrator Pablo Luis Azcona, mahalagang hakbang ng DA upang mabalanse ang supply at demand, kasabay ng patuloy na pagtaas ng produksyon. Mula raw nang maupo ang kasalukuyang administrasyon, patuloy na tumataas ang produksyon ng raw sugar at muling ipinatupad ang pag-export sa Amerika mula sa volume na 33,000 tons naging 66,000 metric tons at ngayon ay nasa 100,000 tons na. Epektibo umano ito sa pagpapataas ng farm gate prices ng asukal sa nakalipas sa 2 taon. Samantala, nangako ang DA na paigtingin ang monitoring sa pag-aangkat ng artificial sweeteners na itinuturing ng SRA na isa sa mga salik na nagpapababa sa demand ng lokal na asukal. Ayon kay Chu Laurel, mahigpit na imo-monitor ng DA ang pagpasok ng mga sugar substitute at maaaring repasuhin ng regulasyon sa mga kemikal na pampatamis. Makikipag-ugnayan din ng DA sa Department of Health upang suriin ang posibleng epekto ng paggamit ng artificial sweeteners sa kalusugan ng publiko na sinasabing 200 times sa mas matamis kaysa karaniwang asukal. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Malaki raw ang naitulong sa nutrisyon ng mahigit 1.5 milyong bata sa supplementary feeding program ng DSWD, katuwang ng mga LGU na pinondohan ng mahigit 5 bilyong piso noong 2025. Naritong report. May tuturing raw na matagumpay ang isinagawang Supplementary Feeding Program o SFP para sa Child Development Centers o CDC at Supervised Neighborhood Program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD nitong nakarang taon. Batay sa datos ng ahensya, mahigit sa 1.5 milyong bata ang nakinabang sa programa na may pondong mahigit 5 billion pesos, katuwang ang mga LGU upang mapabuti ang nutrisyon at kalusugan ng mga benepisyaryo sa buong bansa. Ayon kay DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao, patuloy ang pagtutok ng Administrasyong Marcos sa pagpapalakas ng nutrisyon ng mga bata sa pamamagitan ng SFP. Nagbibigay ang SFP ng masusustansyang pagkain sa mga batang edad 3 hanggang 5 na naka-enroll sa CDC at edad 2 hanggang 4 sa SMP na katumbas ang 1/3 ng Recommended Energy and Nutrient Intake o RENI. Nakakakuha ang bawat benepisyaryo ng hindi bababa sa isang fortified meal sa loob ng 120 days sa isang taon. Contribution raw ng DSWD ang SFP sa Early Childhood Care and Development Program ng pamahalaan at sa Republic Act No. 11037 o masustansyang pagkain para sa Batang Pilipino Act. Kasama rin sa programa ang Nutrition at Health Education para sa mga bata, magulang at tagapag-alaga upang mapanatili ang wastong nutrisyon ng mga benepisyaryo. Ani Dumlao, itinaas ang DSWD noong nakarang taon ng gastos kada mainit na pagkain mula 15 to 25 pesos bilang bahagi ng food security at early childhood development priorities ng pamahalaan. Ngayong taon, sa ilalim ng 2026 General Appropriations Act, tumanggap ang DSWD ng mahigit 9.5 billion pesos na pondo para tugunan ang nutrisyon ng mahigit 1.8 million daycare children sa buong bansa sa pamamagitan ng SFP. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Muling pinalalahanan ng pamahalaang bayan ng Florida Blanca ang publiko na sumunod sa mga umiiral na ordinansa. Sa cashier, muna magbabayad dahil wala munang online payment sa City of San Fernando Water District.
Isinapubliko ng LTO na maaari nang gamitin ng e-driver's license kapag may checkpoint, inspeksyon o kapag nahuli sa paglabag sa batas trapiko. At driver, sugatan sa banggaan ng kotse at truck sa Friendship Highway at panoorin natin ang mga ulat sa CLTV 36 News Vertical Reports. Meron. Sangayon naman ako. Po, alam naman po namin. Para sa kaligtasan din ng mga bata, sir. Opo, sir. Para sa kaligtasan din po. Sa pagsisimula ng taong 2026, patuloy na nagpapaalala ang pamahalaang bayan ng Florida Blanca sa publiko na sumunod sa mga umiiral na ordinansa at patakaran ng lokal na pamahalaan. Ayon kay Florida Blanca Mayor Michael Galang, may pananagutan ang mga magulang sa kilos at paglabag ng kanilang mga anak. Paalala niya na hindi dapat makiusap sa kapulisan kapag nadadakip ang mga individual na lumalabag sa mga ipinatutupad na pulisiya, kabilang ang mga patakaran laban sa iligal na droga, curfew, at ang regulasyon sa paggamit ng muffler ng mga motorsiklo. Bistamat po po ang mag-umpisa mo po yung banway po may-ari kaya katamong laban po kayo ni pong mag-implement tamong curfew. So kasi pa po sabi po mayap ka rin kaya katamong pengari, ikatamo po yung umunang may responsibilidad. At nung madakapla po, si biyanan nyo na anak yun at may dakapla, yun po sana pakisabi kayo ng police. Kasi po, mag-impose tamo pong discipline. Aminadong ilang magulang na mahalaga ang aktibong paggabay sa kanilang mga anak, lalo na sa panahong mas maraming tukso at impluwensya sa kabataan. Tapos sunduin po yung patakaran sa sa bansa natin, sir, para sa kaligtasan. Sana yung mga anak natin, huwag natin pabayaan nasa labas. Kasi maraming ngayon, alam naman natin panahon ngayon, maraming mga batang yung naliligaw ng para maiwasan natin yung gano'n sa mga bata. Bantayan natin mga anak natin. Sa panig naman ng kabataan, nauunawaan nila ang layunin ng mga ordinansa at handa silang makiisa. Yung sa mga ordinansa po, I think, tama naman po sila when it comes to this po. Kasi kung pag-uusapan po natin yung about sa anti-muffler po, tsaka sa mga curfew, maaari po mabigyan po ng protection both sa noise pollution at tsaka po pagbigyan ng protection yung mga kabataan at tsaka mga ibang tao po. Ako po bilang motorista rin po, hindi po ako gumagamit ng mga muffler or modified muffler, gano'n. Saka lang po yun. Para hindi na rin po makakas ng ingay sa bayan. Yung yung curfew, parang nakakabuti po siya sa mga kabataan. Which is nagiging ligtas sila lalo na po kapag gabi. Maging aware po sa mga sa mga patakaran na ng mga sa gobyerno para na din po sa kaligtasan ko. Tapos parang para sa ikagaganda na din po ng komunidad. Samantala, panawagan naman ni Florida Blanca Chief of Police o COP Police Lieutenant Colonel Eric M. Bagalawis na sumunod sa batas upang maiwasan ang anumang insidente. Kaya kami po, ikayumi pong pulisyo, Kening Florida Blanca, tuloy-tuloy mo po yung kaya kami serbisyo para po protektahan at panatiling tahimik ng Florida Blanca. Kaya kami po makisabi kami po kareng po. Para po ikayo mo rin po, kayo mo rin po maaabala at the same time po para mo rin po inihiking kaya katao pong kaligtasan. Kaugnay niyan, binigyang diin ng Florida Blanca LGU na kailangan ng pagkikipagtulungan ng publiko sa mga ipinatutupad na ordinansa upang mapanatili ang kaayusan sa bayan. Bonita mo po magkaroon ligtas sa payamang Florida Blanca. Pero po masaguli yung pamagbayo. Proseso ya po ini. Ditakan tayo, proseso ya po yung pamaglinis na po ni Balen Florida Blanca. Kaya nung kayo po makistopan, mina naman po agyo. Kaya ikaw Balen, huwag matigas ang ulo ha, maging responsable at sumunod sa mga pulisiya ng inyong komunidad. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Nitong mga nagdaang araw, marami ang nagtaka, nagtanong at nagpaabot ng kani-kanyang hinaing sa kung bakit nga ba mahaba ang pila sa pagbabayad ng bills at kung bakit nawala ang online payment sa City of San Fernando Water District. Kaya naman nandito tayo ngayon sa mismong ahensya upang makakuha ng panayam sa kung bakit nga ba ganito na ang sitwasyon ngayon at kung ano ang solusyong ginagawa ng ahensya ukol sa isyong ito. Matatandaang nitong November 17, 2025,
Sinuspinde ni City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag ang business permit ng Prime Water Infrastructure Corporation sa bisa ng Executive Order No. CM 2025-087. Gayunman, nilinaw ng Prime Water na nananatiling valid at epektibo ang kanilang Joint Venture Agreement o JVA sa City of San Fernando Water District na nangangahulugang nagpapatuloy pa rin ang kanilang ugnayan hanggat hindi ito napapawalang bisa. Ito umano ang pangunahing dahilan kung bakit hindi pa rin magamit ng mga consumer ang online payment platforms at EasyPay outlets. Samantala, ayon sa Water District, hindi pa aprobado ang aplikasyon nila sa EasyPay Corporation na inihain noong Disyembre ng nakaraang taon. Kaya't napipilitan ng marami na personal na magbayad sa opisina dahilan ng patuloy na mahabang pila. Dagdag pa rito, pansamantalang isinara ang ilang sub-offices sa Sindalan at Telebastagan dahil nakahook pa rin ang sistema ng mga ito sa Prime Water. Last December, nag-apply na tayo for this easy payment. Kaya lang, during that time, nung pagpasok ng application natin, sila mismo nag-warning. So sabi nila, yung December kasi napaka-busy namin, but we are trying our best para i-process yung application. So fast forward nga, gumawa tayo ng another request nga na kung pwede i-expedite yun dahil nakikita namin talaga yung problema. And incidentally, yung mga sub-offices natin sa Telebastagan, Sindalan, Bulaon, naisara din yan. Dahil nga yung system, nakahook pa yan dun sa Prime Water. Gayunman, sinimulan na umano ng EasyPay Corporation ang evaluation ng kanilang aplikasyon nitong Lunes at inaasahang may resulta na sa loob ng linggo o sa unang bahagi ng susunod na linggo. Ang kagandahan naman, on process, kaya meron ng advice sa amin, yung EasyPay Corporation na this Monday pa lang, this Monday, yung evaluation inumpisan na, and hopefully within the week magkakaroon ng resulta dun sa application natin. But in the meantime po, talagang dito pa lang sa mga offices pa tayo magbabayad. Alam namin yung inconveniente, pero sandali na lang yan dahil hopefully within the week or early next week we can resolve it with EasyPay. Sa huli, nangako rin ng City of San Fernando Water District sa mga consumer na patuloy itong gumagawa ng aksyon upang masolusyonan ang mga reklamo. Yung Water District po hindi naman nagpapabaya. Alam naman po namin yung mga concern ng ating mga kababayan. So, ano lang po, we are trying our best naman para makalikom ng mga pondo for this massive repair, rehabilitation, at construction po ng mga bagong wells dito sa City of San Fernando. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Walang lisensyang hawak? Walang problema. Digital na ang sagot sa traffic inspection. Ito'y matapos i-anunsyo ng Land Transportation Office o LTO na valid at tinatanggap na ang e-driver's license na nakikita sa Land Transportation Management System o LTMS at maaari na itong gamitin bilang kapalit ng physical license. Ayon sa LTO, pwedeng ipakita ng mga motorista ang kanilang digital license sa mga traffic enforcer at deputized agent kapag may checkpoint, inspection, o kapag nahuli sa paglabag sa batas trapiko kahit hindi dala ang physical card. Giit ni LTO Chief Assistant Secretary Marcus Villa Canilao, obligadong tanggapin ng mga enforcer ang e-driver's license basta ito ay direktang naka-access mula sa sariling LTMS account ng driver. Gayunpaman, babala ng LTO na hindi tatanggapin ng screenshot, litrato, photocopy o anumang kopya ng lisensya. Tanging digital license na binuksan mismo sa LTMS portal ang opisyal at kikilalanin. Automatic na magkakaroon ng e-driver's license ang mga driver na nag-a-apply ng bagong lisensya o nagre-renew sa pamamagitan ng LTMS. Makikita rin ito sa LTMS website at sa eGov.ph app. Pinapayuhan ang mga motorista na tiyaking may internet connection at maayos ang pag-access sa LTMS
upang maiwasan ang abala sa oras ng inspeksyon sa kalsada. Ang hakbang na ito ay bahagi ng modernization plan ng ahensya na naglalayong gawing mas efficient ang traffic inspections sa bansa. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Total wreck mga kaibigan, itong nakikita ho natin si Dan dito ho sa Friendship Highway at mula ho sa sipuan ng CCTV camera, naging malinaw na ang tumama dito ho sa truck na minamaneho ni Kuyang. Pagpakilala ka. Ako po si Noel Vargas po, Tagalaw Union po. Opo, paano umabot ho dun ho sa senaryo na yan ay bumangga ho sa inyo? Hindi nyo na ho naiwasan, paano ho yun? Galing po kasi ako dito sir, sa may kinarka po kami dyan. Tapos nung pagdating ko po dito, mabilis yung kotse na galing doon eh. Tapos nung prininuan ko siya, tapos ginosinahan ko, talagang bilis niyan sumalpok sa akin. Ewan ko lang sir kung tulog siya o may ginagawa sa loob ng sasakyan niya. Kasi hindi siya namrino eh, diri-diretso siya eh. So siya ang kumawala dito ho sa mismong kalsada na nakikita ho ninyo yan mga kaibigan. Ito hong sasakyan na total wreck sa harapan, ito hong sedan, galing ho sa San Fernando area. At ito hong truck na minamaneho naman ni Kuyang, galing ka naman din sa Angeles. Opo, dito lang po sir. Kalalabas ko nga lang po eh. Nagulat din ho kayo, wala naman ho kayong tama? Wala naman po. Okay. Dito ho sa mga ganito senaryo na nakikita ho natin, malinaw sa kuha ng CCTV camera kung ano ho yung senaryo dito ho sa mga road crash. Kayo ho, anong personal experience nyo na ngayon ho kayo mismong involved dito ho sa mga ganitong klase ng road crash? Katagal ko na po nagmamaneho sir, 36 years na nag-drive ako. Ngayon lang ako nangyari sa akin ng ganyan. Ano masasabi ho ninyo sa mga kapwa ho ninyo driver? Kaya sabi ko sa mga parehas kong driver, mag-ingat-ingat lang po sa daan. Maraming salamat sa pagbahagi ng kwento mga kaibigan. Anong probinsya ho nila? San Fernando La Union po. San Fernando La Union. So abala talaga. Ano na masira dyan sa sasakyan nyo? Nasira po yung radiator tsaka yung bumper ng truck. Ay magpagawa pa lang namin dyan sir. Sa patuloy na pag-usbong ng content creation sa bansa at paggamit ng social media bilang platform ng entertainment, may isang Kapampangan student mula Mabalacat City ang piniling gawing makabuluhan ang kanyang online presence sa pamamagitan ng pagtuturo ng sign language. Alamin natin ang kanyang kwento sa ulat ni Angel Francisco. Isang grade 11 student mula Mabalacat City, Pampanga ang unti-unting nakakakuha ng atensyon online dahil sa kanyang videos na nagtuturo ng sign language. Sa halip na sumabay sa karaniwang content gaya ng pagsasayaw, pagkanta, pag-arte at iba pang form of entertainment, pinili niyang gamitin ang social media, particular ang TikTok bilang platform sa pagtuturo. Good afternoon. I'm here to clarify things. I'm not deaf. I can hear and speak. Siya, si Krian Audrey Feliciano o mas kilala sa SOCMED bilang Kai. Nagsimula raw ang interes niya sa sign language dahil sa impluwensya ng kanyang ina na isang special needs education o SPED teacher. Umuwi po siya from seminar and then tinuro niya po sa akin yung basic na ABCs. Tapos after po nun, naging fully interested na po ako. Nilearn ko na po yung ibang signs. Ang kanyang videos, umani ng positibong reaksyon dahil sa malikhaing paraan ng pagbibigay inspirasyon at edukasyon sa mga nakakapanood nito sa loob man o labas ng Pampanga. Pero sa kabila nito, hindi raw makapaniwala at hindi inaasahan ni Kai na sisikat at mag-viral ang kanyang mga ina-upload na video. Anya, layunin lang niya noon ay maipahayag ang sarili at maibahagi ang kanyang natututunan sa iba. Wala po ako sa past na yon. Ang gusto ko lang po nun is para ma-express yung sarili ko kung ano po yung gusto kong gawin. And then, bigla pong nag-boom yung video. So, tinuloy ko na po. Shinare ko na po yung knowledge ko sa ibang tao. Sa tulong ng kanyang pamilya at mga taong malapit sa kanya, mas lalo pa siyang naingganyong ipagpatuloy ang kanyang advokasya. Para maintindihan ko po fully yung mga deaf community and yung mute community para po hindi sila nale-left out sa kung anong meron tayo. And yung nagtulak po sa akin is yung mother ko talaga, yung family ko, then my boyfriend, my classmates. They fully supported me
on what I was doing. Dahil sa patuloy na suporta ng kanyang mga mahal sa buhay at mga taga-subaybay, mas pinangahawakan ni Kai ang kanyang layuning makatulong sa mas marami pang tao. Hangad rin daw niyang maitaguyod ang kamalayan, inclusivity at pagpapahalaga sa deaf community. Sobrang fulfilling and sobrang grateful ko po kasi ang dami pong sumusuporta sa akin. So, promise ko po na palagi kong i-continue yung kung anong meron ako ngayon para patuloy po akong makatulong, hindi lang po sa mga deaf, para din po maintindihan and ma-share ko po sa iba yung knowledge na meron ako. Sa paggamit niya ng social media, may malinaw na prinsipyo si Kai kung anong uri ng mensahe ang nais niyang iparating. Mahalagang may saysay at may kapupulutang aral ang sinishare niya online, lalo na sa panahong malawak ang naaabot nito. Gusto ko po na mag-spread sila lagi ng kindness kasi free naman po na mag-spread sila ng kindness. And respect din po sa ibang tao, especially doon nga po sa mga community na may mga disabilities, ganon. Patuloy na gumagawa at nagtuturo ng sign language si Kai online, na ngayon ay mayroon ng 45,000 followers sa TikTok. Patunay na ang simpleng kaalaman kapag ibinahagi ay maaring maging tulay ng mas inklusibong komunidad. Angel Francisco, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Mahigit 1 bilyong pisong tulong ang naipaabot sa mga benepisyaryo ng tupad program ng DOLE sa Central Luzon noong nakaraang taon. Libo-libo sa mga ito nakatanggap ng emergency employment noong nalalasa ang magkakasunod na bagyo. Narito ang report. Inanunsyo ng DOLE na halos 1.3 billion pesos mula sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged workers o TUPAD program ang naipamahagi sa mga benepisyaryo sa Central Luzon noong 2025. Ayon sa DOLE Regional Office 3, nakatanggap ng emergency employment assistance ang kabuang 193,156 beneficiaries sa buong taon, kabilang ang libo-libong naapektuhan ng sunod-sunod na kalamidad. Batay sa datos, umabot sa 29,963 na benepisyaryo ang naapektuhan ng bagyong Tino at Uwan na tumama sa rehiyon sa huling bahagi ng taon. Noong November 2025, naglaan daw ang ahensya ng 187.6 million pesos para sa emergency employment intervention sa mga lugar na sinalanta ng bagyo, ayon kay DOLE Regional Director Geraldine Palillo. Para sa bagyong Tino, 51 million pesos ang ibinigay bilang sahod sa mahigit 8,000 benepisyaryo sa Aurora, Nueva Ecija, Pampanga at Bataan. Samantala, ang tulong para sa mga naapektuhan ng Super Typhoon Uwan ay umabot sa 136 million pesos na pinakinabangan ng higit 21,000 na individual sa Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga at Tarlac. Sa Aurora at iba pang labis na napinsarang lugar, na-mobilize ang TUPAD beneficiaries upang tumulong sa post-disaster recovery efforts. Sa nasabing probinsya, 33 million pesos ang inilaan para sa higit 5,000 benepisyaryo na naapektuhan ng Super Typhoon Uwan. Sa Bulacan, kung saan matinding naapektuhan ang mga coastal communities dahil sa malawakang pagbaha, higit 5,000 individuals din ang nabigyan ng emergency employment na nagkakahalaga ng mahigit 32 million pesos. Sa ilalim ng TUPAD, ang mga benepisyaryo sa mga apektadong lugar ay isinailalim sa community-based works tulad ng paggawa ng pansamantalang tulay at access roads, paglilinis ng mga kanal, rehabilitasyon ng evacuation at community centers, at iba pang gawain na layong pabilisin ang rehabilitasyon at mapabuti ang kaligtasan ng komunidad. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nalampasan raw ng Bases Conversion and Development Authority ang target revenues para sa 2025 na senyales umano ng pagtitiwala ng investors sa economic zones at magandang resulta ng mga programa ng ahensya. Narito ang report.
Nakikita ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA ang revenue target para sa 2025 na umabot sa mahigit 14 billion pesos. Lagpas ito ng 40% sa target na 10 bilyon at higit 20% naman sa kita ng ahensya noong 2024 na nasa 11.6 billion pesos. Ayon sa BCDA, nakamit ito dahil sa matatag na suporta ng pribadong sektor sa mga economic zones na hawak ng BCDA, pati na rin sa mga strategic infrastructure projects ng gobyerno. Ang resulta ay nagpapakita ng lumalakas sa kumpiyansa ng mga mamumuhunan sa mga proyekto at economic zones ng ahensya, ayon kay BCDA President and CEO, Engineer Joshua Bingkang. Kabilang sa pinagkunan nila ng cash revenues noong 2025 ang land disposition at lease, concession fees at kita mula sa pamumuhunan sa mga economic zone na pinangasiwa ng ahensya gaya ng New Clark City at Camp John Hay. Ang ipinakitang cash revenues ay aktwal na koleksyon umano sa loob ng taon, kaya malinaw na sumasalamin ito sa liquidity at performance ng ahensya. Patuloy ring sinusuportaan ng ahensya ang inclusive growth at connectivity ng ekonomiya sa pamamagitan ng maayos sa pamamahala ng assets at proyektong handa ng ipatupad, gayon din ang pagpapalakas ng partnership sa pribadong sektor. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, sa kaugnay na balita, ilalaan ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA ang 3.29 billion pesos mula sa kanilang 14.1 billion na total cash revenues noong 2025 para sa modernization program ng Armed Forces of the Philippines. Karagdagan ito sa kabuuang 103 billion pesos na naiambag na ng ahensya para sa AFP Modernization Program at replication ng military facilities mula May 1993 hanggang December 2025. Alinsunod sa Republic Act No. 7227 o ang Bases Conversion and Development Act. Sa ilalim na nasabing batas, mandato ng BCDA na gawing economic centers ang mga dating base militar ng Estados Unidos at mga kampo sa Metro Manila sa pamamagitan ng land development at partnerships habang inilalaan ang nalilikom na kita para sa National Defense Priority, infrastructure at mga social projects ng pamahalaan. Tiniyak ni BCDA President and CEO, Engineer Joshua Bingkang, na mananatiling nakatuon ang ahensya sa matatag na cash performance upang makapagpatuloy sa pamumuhunan sa mga proyektong may positibong epekto sa pambansang depensa at makapaghatid ng pagmatagalang benepisyo para sa mga Pilipino. Samantala, matapos ang ilang taong paghihintay mula nang masunog ang dating palengke sa Bamban-Tarlac noong 2018, bukas na ngayon at nagsimula na ang operasyon ng bagong Bamban Public Market. Layon itong magbigay ng mas maayos at ligtas na lugar para sa mga vendors at mamimili. Narito ang report ni Angel Francisco. Isang bagong pasilidad na inaasahang magsisilbing sentro ng kalakalan at kabuhayan ang formal na binuksan. Ito ang bagong Bamban Public Market sa Barangay Anupul, Bamban, Tarlac na pinasinayahan nitong Lunes, January 12. Ayon kay Bamban Mayor Jose Malyari Salting Jr., kabilang sa mga unang tinutukan ng kanyang administrasyon ang pagpapatayo ng bagong palengke bilang tugon sa matagal nang hinaing ng mga nagtitinda. Nasunog kasi ang dating pamilihan sa lugar noong 2018 dahilan upang maantala ang lokal na bentahan at iba pang aktibidad sa palengke. Binigyang diin ng alkalde na walang vendor ang naalis sa kanilang pwesto at mga orihinal na tindero ang unang nakabalik at nagkapwesto sa bagong pasilidad. First priority kayo. Alake bandinggap. Nung nanumupuitang kuro-kuro na ayalbenta mo, puto tuita, kupabustenta. First priority kayo. Ikaw magtinda keng palengki kong vendors. Hindi pa takati sobra, karinla pa mo pwede. Retang bisang manintunan mo naman kabalenta mo. At sasiguraduan ko po kayo kapamilya taneng katamong CUP. Reta mong ega ng illegal na magtinda. So banda kayo. Ela pwedeng magtinda. Reta, yung balenta mo, lalo na nung dila etala kabalen. Yes. Apin po yung pwede kong isaw kaya kayo ita. Pero sana po, yung kaya po pag-isipan matsura. Para kaya katamo ya po ini. Yung palengke kayo ini,
panatilinan miyang malinis ing palengke ngayon. Ke malyaring inspeksyonan ang yang mataladwa mo para minggo ing palengke ini. Sa kanya namang Facebook post, kinilala rin ni Mayor Salting ang mahabang prosesong dinaanan at mga hamong hinarap ng proyekto bago ito tuluyang natapos. Layunin umano ng bagong Bamban Public Market na magbigay ng mas maayos at mas ligtas na lugar para sa mga nagtitinda at mamimili, magsilbing sentro ng bentahan ng ani ng mga lokal na magsasaka at makatulong sa paggalaw ng ekonomiya. Dagdag pa niya, higit ito sa isang gusali. Itinuturing ang bagong palengke bilang simbolo ng pagbangon at patuloy na pag-unlad ng bayan matapos ang mga naranasang pagsubok. Sa pagbubukas ng bagong palengke, dumalo rin sa seremonya ang ilang lokal na leader at mga kasapi ng sangguniang bayan ng Bamban. Angel Francisco, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Bukas para sa mga residente ng Angeles City at iba pang kwalipikadong aplikante ang itinalagang satellite voter registration sa lower ground floor atrium ng New Point Mall. Inilunsad ito sa pagtutulungan ng JDN Realty Group at Comelec Angeles City upang mas maging accessible at mapadali ang pagpaparehistro ng mga botante. Para sa mga nais magparegister, open ang naturang site mula 10 a.m. hanggang 4:30 p.m. sa mga sumusunod na petsa. January 12 to 14, February 20, 21 at 23, March 26, 28 at April 8 to 10, 2026. Sa mga rider na hanap ay tibay, bilis at porma, narito ang 2024 Harley-Davidson Sport Glide. May modernong look, touring-ready features at syempre ang iconic Harley Rumble. Naritong report. Warren Salazar, Sales Executive of Harley-Davidson, Pampanga. Ito yung ating 2024 Sport Glide, Harley-Davidson. This is 1,745cc motorcycle and kadalasan ito yung pwedeng maging option ng mga avid fan natin ng Harley na gusto mag-touring pero medyo bitin sa height. So ito yung isa sa mga parang touring bike ni Harley pero under siya sa Softail family. So mas maliit siya compare sa mga touring bikes pero meron siyang bags for long ride or overnight rides. Maganda siyang pang long ride, so very comfortable din yung riding position niya. Actually, this bike, convertible siya. So pwede mo tanggalin tong front fairing and mga bags niya, then magiging iba yung itsura niya, parang magiging very Harley-Davidson classic bike siya. So, fuel economy, 20 kilometers per liter, then fuel capacity is 14 liters. Matipid na siya para dun sa engine displacement na 1,745cc. Actually, yung mga motorcycle natin sa Harley-Davidson, maraming option. Isa sa pinakamaraming accessories ang Harley-Davidson which is available dito sa dealership natin sa Harley-Davidson of Pampanga. So, lahat from exhaust, to performance parts, meron po tayo dito sa Harley-Davidson under Screaming Eagle. So, punta lang kayo dito, kaya natin gawin lahat yan dito sa ating service department. Itong Sport Glide natin, very classic look siya. So, ito yung tinatawag na undying classic look ni Harley. So, simple lang siya, simple analog panel, pero digital na rin pagdating sa speedometer, sa TPMS. So may mga fuel gauges na rin siya.
digital na yon. Pero kung mapapansin mo, analog pa rin dahil kumbaga yun yung pinaka-signature ni Harley. Available rin tong Sport Glide natin, cash, bank financing, or credit card. So kung ano po yung preferred bank ninyo, pwede kayo mag-apply doon for installment, maximum of 3 years, and usually 30 to 20% down payment ang hinihingi ni bank. Then kapag nag-purchase po kayo dito sa Harley-Davidson Pampanga, meron na rin kasama tong 3 years LTO registration, 1 year TPL insurance, and 1 year Laos Care Program, tsaka 1 year Hug International membership. So yung mga naghahanap dyan ng touring bikes na medyo mas magaan dalhin, pasyal kayo dito sa Harley-Davidson and tignan po ninyo itong ating Sport Glide model. Patuloy ang pag-arangkada ng World Surf League Junior Championship sa La Union. Samantala, napawaw naman ang ilang kalahok sa mga alon sa Urbistondo Beach kung saan ginanap ang kompetisyon. Napahanga ang mga pinakamagagaling na junior surfers sa buong mundo sa kalidad ng mga alon sa Urbistondo Beach sa La Union sa gitna na nagpapatuloy na World Surf League o WSL Junior Championship sa bayan ng San Juan. Tinatayang 48 young surfers mula sa iba't ibang bansa ang nagtitipon sa The Point, kabilang ang mga nangungunang atleta mula sa 7 rehiyon ng WSL at mga wildcard na kilala sa Challenger at Qualifying Series. Ayon sa mga kalahok, perpekto ang kondisyon ng dagat para ipamalas ang kani-kanilang kakayahan. Masaya ring ibinahagi ng ilang veteranong junior surfers ang kanilang pagbabalik sa La Union, na anilay isa ng pamilyar at paboritong destinasyon sa international surfing calendar. Samantala, ipinagmamalaki naman ng Filipino wildcard surfers ang pagkakataong katawanin ng bansa sa world stage. Layunin umano nilang magbigay inspirasyon sa mas maraming kabataang Pilipino na pasukin ng surfing. Mahalaga ang naturang kompetisyon sa mga kalahok dahil makakakuha ng pwesto sa 2026 Challenger Series ang mga magwawagi na magsisilbi ng mga hakbang patungo sa 2027 Championship Tour ng WSL. At yan po ang Game On. Raymond Tasoy para sa CLTV 36 News. Nag-tap in muna ang ating Jusa at reigning Miss Philippines Earth na si Joy Barcoma upang i-voice out ang kanyang suporta sa mga magsasaka at pagkilala sa kanilang propesyon ng may respeto tulad ng ibang trabaho sa bansa. Ang buong kwento sa Chika Express ni Aisel Fernando. Naantig ang mga puso ng maraming netizen nang makita ang reigning Miss Earth Philippines Joy Barcoma na tila isinantabi muna ang kanyang comical persona para iparating ang panawagan sa mas maayos na kalagayan ng mga magsasaka. Ayon sa Facebook post ng beauty queen, dapat kilalanin ang pagsasaka bilang isang skilled, essential at nation-building na trabaho. Ani Barcoma, para mahikayat ang mga kabataan na pasukin ng agrikultura, kailangan itong gawing isang livable profession. Bukod sa kanyang comedic vibe, kilala rin si Barcoma sa pag-voice out ng mga concern tungkol sa mga isyu ng agrikultura sa bansa. Ang beauty queen na kinikilala bilang Jusa Online ay confident rin mag-speak out tungkol sa iba't ibang problema sa Pilipinas tulad ng korupsyon sa gobyerno. Kamakailan, nag-comment din siya sa kanyang post tungkol sa pangangailangan ng mas maayos na akses sa lupa at edukasyon para sa mga magsasaka, kasama na ang suporta mula sa gobyerno at mas mahusay na pasilidad sa sakahan. Hangad daw ng beauty queen na magkaroon ng kinabukasan kung saan ang pagiging magsasaka ay kasing dignified ng ibang propesyon tulad ng doktor, guro o abogado. At ayan ang Chika Express, Aisel Fernando, CLTV 36 News.
At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagan detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook, CLTV 36 Official, CLTV 36 News. Sa X, CLTV 36. Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV 36 o tumawag at mag-text sa mga numerong 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.